So what's up with you guys? My name is Mica and welcome back to my YouTube channel. So before we start, papakita ko lang sa inyo yung mga suot ko ngayon na mga accessories. So I got here this bling set from Mata. And then ito din, tong crescent na necklace na to. Ayan. So from Mata din siya. And this fox ear cuff, galing din siya sa kisapmata.ph. So nakalink dyan sa description box yung Instagram account nila. So for today's video, I am going to do another product review. So the product that I am going to review right now is this Modern Cosmetics Color Matte Kit. So nakuha ko to in a giveaway. So nanalo ako sa giveaway. So ayun, i-review ko siya ngayon dahil first time kong gumamit ng product na to and first time ko lang din tong marinig tong brand na to. So ayun. So let's start from their packaging. So ito yung tsura ng packaging nila. So parang pastel, parang peach. Ito, ayan. And then may black dito. Tapos matte lang siya. And then ito, pag nakita niyo sa likod, ayan, nandyan, merong mga may mga parang mga girls dyan. Hindi, girls talaga sila. And then ito yung mga shades, different shades nila. So papansin ko dito, yung pangalan or yung name ng shades nila is different languages na ang meaning is I love you. So eto, meron na ako sulat dito na sabi nila, Color Matte Kit is vibrant matte lip tint used to add color on your lips, cheeks, and eyelids. So multi-use to. This is a multi-use product that can help you to your everyday fresh look. It is also enriched with vitamin E, aloe vera, and rose water extract that helps your skin to keep moisture. So ayan. So, nito din yung ingredients nila. So, basahin ko na lang din and then makikita nyo sa screen. So, distilled water, sunflower oil, sweet almond oil, aloe vera extract, rose water extract, vitamin E and C, food grade flavors, glycerin, F, NDC colorant, China clay, and preservative. So, dito sa may part na to, makikita nyo dito, meron nakalagay yung, kumbaga yung shelf life niya, 12 months. So, manufacture date nila is May 2020. Organic, cruelty-free, paraben-free, and lead-free. And then, dito sa other side, meron ditong QR code na kapag in-scan mo through your phone, magdadirect ka sa Facebook page ng Modern Cosmetics main. So, ayan, nandito din yung mga social media accounts nila, yung Instagram nila and then yung Facebook nila. So, let's open na. So, by the way, naghamit ko na to. Ngayon ko lang talaga siya gagawa ng review dahil napaka-busy ko din sa business ko and everything. So, ayan. Halos lahat yan open na kasi nakapag-swatch na din ako nan dahil pinost ko siya sa Instagram account ko. So, ayan. Nakita nyo sa screen yung photo. So, ganito lang siya. Ayan. Ito yung mga tints. Ayan. So, ganito lang. Napaka-handy niya. So, start tayo sa kanilang Wo Ai Ni. So, this is the Wo Ai Ni. So, yung I love you in Chinese. So, parang may pagka-orange siya. So, swatch natin dito. So, try natin siya sa lips. So, right now, wala akong ilalagay sa labi ko. Pero kanina, before ako mag-film nito, habang nagmi-makeup ako, naglagay ako ng lip balm para hindi masyadong ma-damage yung lip ko once na nag-swatch tayo. So, and then next natin is etong eyeshadow. So, ayan, I love you in Japanese.
So, swatch natin siya. So, mapapansin ko yung pagka roll nung ano niya, nung tints is hindi gaano lumalabas yung product. Pero, lumalabas yung product. So, ayan o, diba? Hindi gaano lumalabas. Diba, guys? So, siguro kailangan mo siyang i-shake well before mo siya gamitin para lumabas yung product. Pero, ayan. Yan, lumabas na. Ito yung ashtero. And then, next natin is yung saranghe. Ito. So, shake na rin natin siya before natin siya iswatch. Kasi, napansin ko nga na medyo mahirap siyang i-glide. Hindi gaano lumalabas yung product. Pero, okay siya. So, ayan. Ayan. May pagka-scarlet, parang bloody red yung color niya. Pero, try natin siya sa lips. So, nahihirapan akong tanggalin siya. Nakakatatlong shade pa lang tayo. So, gagamitan ko ng oil yung labi ko. Kasi, feeling ko bago matapos ng swatching na to, tanggal na labi ko. Then, next is itong Jet Aime. Pagka red-violet siya. Then, next is itong Mahal Kita. And then, yung last na pang 6th shade nila is itong Te Amo. So, it's time for review na. So, in terms of pigmentation, so, kita-kita nyo naman, diba? So, hirap na hirap akong tanggalin siya. So, sa pigmentation, 100% siya. So, napaka-pigmented po nung color matte tints ng Modern Cosmetics. Ang hirap niyang tanggalin. Pero, yes, sobrang ganda ng mga shade. So, I recommend kung gusto nyo yung kahit isang dot lang ng mga tints nila. Sobrang, ano na ng kulay, sobrang tingkad na, ganun, pigmented, ganyan. And then, in terms of long-lasting, yes, long-lasting siya. I can say na long-lasting siya kasi as you can see ngayon, mukhang may kulay, yes, may kulay labi ko. Pero wala na akong, tinanggal ko na yung mga products nila, as in, eto, may kadiri, pero sige, pakita ko sa inyo. Ayan yung mga wipes na ginamit ko nung tinanggal ko yung color sa labi ko. And nakikita nyo naman na hanggang ngayon namumula pa rin yung labi ko. So, I conclude na napaka long lasting niya. No, kahit siguro anong kain mo, matagal siya bago mawala. So, hindi man, namumula pa rin yung labi mo kahit kumain ka na. So, yun. So, 100% siya sa long lasting. Kapag nasa labi mo tong product na to, tong color tints nila, is hindi mo siya mararamdaman na meron ka sa lips kasi napaka lightweight lang din niya. And sa 6 na shades, ang pinaka gusto ko is etong
saranghe tsaka yung jetaime. Kasi yung saranghe is may pagka-shade ng bloody red. And then yung jetaime is yung parang dark red lang or rose red. So, ayun yung pinaka nagustuhan ko. I-rate ko itong color matins nila. So, I will rate this as 92% kasi maganda naman siya. And, ayun, mabango din. May pagka-bubble gum yung scent niya once you opened it. And, napaka-handy. So, hindi ka mahihirapan na dalhin. Kahit naka-pouch lang, pwede mo siyang ilagay or sa pocket mo lang. So, must have lip piece. And, another thing, dahil kaya ko siya nagustuhan din, is dahil organic siya. And local brand dahil tsaka cruelty free siya and paraben free and lead free, at dahil alam naman natin na ang lead ay nakakasira sa ating labi kapag may lead na content yung mga lipis or mga cosmetic na ginagamit natin. I recommend din na gumamit kayo nito or bumili kayo nito dahil napakamura niya. Imagine isang box 6 shades for only 299 pesos. And by the way, alam ko may ilalabas na bago ang Modern Cosmetics, like parang mga nudes na shades, and I am really looking forward to have mine also. Nakita ko naman na maganda yung products nila, maganda yung mga shades, and napakasulit kasi for 12 months na shelf life, hindi mo naman ito mauubos lahat. So, yes, nag-iisip ako kung ipapag-giveaway ko to or ibibigay ko na lang sa mom ko. Kasi ang bet ko talaga dito is yung saranghe tsaka yung jetaime. So, again, guys, thank you for watching this video. Okay, guys, if you're new here, don't forget to subscribe. Thank you guys for watching this vlog. Again, this is your girl, Mica Saguan, saying no hate, send love. Bye-bye, guys. Keep safe, guys. Bye-bye. Stay at home.